Mapagpalang hapon, Lunes ng hapon sa ating mga kamising sa buong Albay, Bicolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang hapon po sa inyong lahat. Samahan po ninyo kami sa isang oras na talakayan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. Maulan-ulan po, mag-ingat po tayo ang mga motorista. Lalong-lalong dalawa lang ang gulong. Yan, huwag po kayo magpaharurot. Gamitin po ang signal light kung kayo kililiko, malayo pa. Maawa po kayo sa buhay ninyo. Maawa po kayo sa buhay ninyo, delikado. Yan. Okay, so yung mga kung may payong, may cap para hindi tayo mabasa. May jacket, yan, may raincoat. Kawawa yung mga kawawa po yung mga padyak, di ba? So, mag-ingat lang po tayo. So, mamaya po ang ating mga epekto ng kulang o sobra sa tulog. Yan. Mayroon palang sobra sa tulog, di ba? Ang alam lang natin yung kulang. So, mayroon din sa oo. Yan po ang ating topic mamaya. Okay. So, sana magustuhan ninyo. Yung may mga insomnia, meron din palang tinatawag na oo. O, di ba? Kaya po ay kailangan na po natin itong ating pagyamanin na talaga tayo ay ito na ang pagkakataon na tayo ay malaman natin kung ano mga epekto ng sobra sa tulog at kulang sa tulog. Di ba? Kasi kailangan natin matutunan ang mga bagay-bagay na tayo ay maging malusog. Kaya pag-ingatan po natin ang ating buhay, lalo na ngayong tag-ulan. Diba? So yan po ang natin. Diba? So yan po ang pinaka-importante. Pinaka-importante sa atin. Diba? So yan po ang pinaka-importante. Na tayo ay maging malusog. Healthy. Health is wealth. Huwag natin ito pabayaan kung tayo ay meron na po tayong nararamdaman ay kailangan na po natin di ba? Di ba? Di ba? Kailangan na nating pag-ibayuhin. Di ba? Pag-ibayuhin ang ating panuntunan. Di ba? Panuntunan. Para magkaroon ng magandang kalusugan. Di ba? No. Huwag natin ipagwalang bahala. Di ba? Ganun po yan. Huwag nating sabihin natin na tayo ay
Di ba? Di ba? Doon pa lang ay malalaman natin na ang magandang kalusugan daig pa sang katutak na kayamanan. Di ba? Daig pang sang katutak na kayamanan. Di ba? No. Kasi mahirap po. Di ba? Yan po ang ating masasabi lang sa inyong lahat. Kaya mamaya pag-usapan natin ang kulang sa tulog, ano ang epekto sa katawan? Ang sobra sa tulog, ano naman? Yan, di ba? Pros and cons. Di ba? Di ba? Yan po ang magandang balita. Oh. So ano pa masasabi ninyo? Di ba? Ano pa masasabi ninyo? So, let's do it. Let's do it. So, may mga katanungan dyan. Diba? Just, katanungan, just contact 0998 975 8121 0998 975 8121. Diba? Yan pong ano. Para ano po? Para magtanong na kayo ng magtanong. Basta objectively Objectively. Huwag kayo magtanong ng walang kalatoy-latoy. Diba? Huwag tayo magtatanong ng walang kalatoy-latoy. Yan ang importante. By the way, available na po ang ating mga produkto. Available na ang Amazing Juice with Miracles and Glutathione. Napakasarap inumin. Napakasarap. Sigurado po yan. Masasarapan kayo. Kaso baka maubos na naman. 150 boxes lang ata, 144. Oh. Ilang? 144 ba? 70 ano ba? Pero yung isang box halos maubos. Oh, yung isang box para maubos na. Oh, 81 na lang daw ang Amazing Diyos. Oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Oh. Konti na naman. Oh, paubos na. Nagpapakyawan kasi gusto nilang maging healthy at pumuti. Merong umiinom isang box, isang araw. Oh. Ganun talaga kaysa pumunta ka sa kaysa pumunta ka sa beauty salon, dito na. Di ba? Kaysa pupunta ka sa beauty salon, dito na. Oh, yung Amazing Coffee Mix, meron na rin tayo. Yung Amazing Coffee Mix, meron na rin tayo. A healthy coffee with 14 in 1. Amazing Coffee Mix.
Mm. Oh. Amazing coffee mix. Yan. Okay. Yan na po ang ano natin. Amazing coffee mix. Mm. Para tayo ay talagang umasinso na. Talagang mm, mm, di ba? Ano ba ang kailangan natin? Yan na. Kailangan wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Mm. Amazing coffee mix. Mm. Mm. Mamaya po atin ang pag-usapan. Mm. Di ba? So yan po ay magandang balita natin. Dahil sa ito ay talagang we are determined to help our people. Especially yung po ay may mga karamdaman. Importante po yung may mga matulungan natin yung may mga karamdaman. Di ba? Di ba? Okay, okay. So yan ang po ang magandang balita natin. So ano pa ba ang gusto ninyo na malaman? So available na po ang available natin Mega A Coffee 8-in-1 Mega Choco, ang napakasarap na choco. Meron po moringa, stevia natural sweetener, merong cranberry, goji berry and acai berry or acai berry. Mga very powerful antioxidant. Available din po ang ating amazing coffee mix with moringa and stevia. 14-in-1. Diba? 14-in-1 po yan. Diba? Diba? Kaya napakagandang balita. Okay. So, may moringa, mayroong stevia, mayroon pong 5 mga berries, 5 mga mushrooms. Yan. Then, of course, ang ating amazing juice with Miracle C and glutathione. 11 natural vitamin C. Diba? Kaya po ay ano tayo, mga sipon-sipon o bulag na trangkaso na yan ay baliwala. Baliwala. Diba? Emily Milgar. Diba? Ano sabi ni Emily Milgar? Amazing Joy Solano watching from Ginobatan Albay 0935-7555346. Yan, Kibi. Di ba? Happy watching from Ginobatan Albay. Linlin Bisa from direct from abroad. Yan, magandang hapon Doc Joey, magandang hapon din sa iyo. Yan, di ba? Yan, di ba? Then ano ba?
Yan. Rowena Olabarrio. Good evening po, Doc. Good evening also. Ray Arquero. Puso, mo na. Real Pro. Oh, Real Pro. Real Pro. Di ba? Di ba? Yan po ang ano natin. Okay. Oh. Yan na po ang ano natin, di ba? Okay, okay. Alam na po ba natin? Alam na natin. So, pero ang pinaka-the best na po talaga is Amazing 4. Kung kayo may mga problema sa iba't ibang klaseng karamdaman, lalo pag malala na, Amazing 4. So medyo ordinaryo pa lang, Mega 1. Mag-Mega 1 na tayo. Mega 1 for a mega healthy you. Diba? Kaya na ano natin dyan, masasabi lang. Diba? Huwag ninyong pabayaan ang buhay ninyo. Dahil sa ang Mega 1 ay talagang iyong-iyo na. Iyong makakatulong sa iyong para magkaroon ng magandang kalusugan. Mega 1. Mega 1 for a mega healthy you. Ayan. Diba? Yan. So, happy Monday. Yan na. Oh. Good morning, Amazing Doc. Senior, MHC Unilevel Family, Salamaton. Oh. Good morning po, Doc. Joey, God bless po. Saan po ito? Oh, di ba? Okay. 7 hours na ito. Ay, magnegosyo pala kanina pala ito. So ngayon, wala pa? Wala pa yung programa natin ngayon? Oh, di ba? So programa natin ngayon, where are you now? Di ba? Oh. Ano ang ating programa ngayon? So may mga karamdaman dyan, may diabetes, may high blood, may cancer, iba't ibang klaseng cancer. Merong asthma. Ask my wife, di ba? Cancer sa bulsa. Ayun, ito mahirap yung cancer sa bulsa. Talagang kailangan dyan, mag-image si Unilevel na kayo. Di ba? Oh. Mag-image si Unilevel na kayo pag cancer sa bulsa. Di ba? Yan po ba, alam po ba natin ang cancer sa bulsa? Oh. Taong kulang o sobra sa tulog. Magandang hapon po, Doc, by Shirley, Amazing Shirley Eunice Nabornolial. Top fan, yan. Mary Grace Paulate, magandang hapon po, Doc Joy, magandang hapon also. O Rowena Olabarrio Armildes, good evening, Doc Joy, magandang gabi rin sa'yo. Magandang hapon po, Amazing Ami sa Castañeda, Shearer. Good PM po sa lahat, Amazing Fan, Top Fan, Amazing Diamond, Arlene Pabilunya. Oh, congratulations kapon, ang dami mong na-close. Real Pro, health is wealth, definitely. Magandang hapon po, Doc, magandang hapon din sa iyo, Amazing Joan Bermondo Billen. Shearer, Joy Solano Bartulay. Hello po, watching from Ginobatan, Albay. Baka gusto ninyong mayroong kaibigan, 0935-7555-346.
Yan, si yan, di ba? Oh. Gusto niyo magkaroon ng magandang kaibigan. Di ba? Okay. So, sana ay alam na ninyo. Meron tayong Sharer Juan Monillan Nosilyado, gandang hapon po, Doc. Kahit maulan, keep safe po sa lahat. Keep safe also. O sana hatawin mo na Amazing Juan. Meron tayong Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. Amazing Coffee Mix 14 in 1. Ano pa? Of course, ang Mega 1, Mega for a mega healthy you. Dok, kailan po ipopost yung mga Mega 1 TikTok entries? Ano po yan? Deadline po, Wednesday. Diba? Oh. Hi Doc, hello. Monix D, ang magaling na vlogger from Dait, Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Doc. Rick Arquero, Amazing Ray Arquero. Magandang hapon po, Doc, by Linlin Bisa from abroad. Derek from abroad. Good afternoon po, Doc Joey from Linlin Bisa, Angela, Pearl Rodriguez Bonilla from Shearer Perlita, Imran Abbas Maruto. Nasa abroad din ito siguro si Hello po, Doc Joy Bitito from Shearer, Emily Melgar. Hello din sa'yo, kumusta ka na? Kumusta ka, Miss Emily? Diba? Sabi ni Shearer Ray Arquero pa. Haraw, parang may cancer daw siya sa bulsa. Ano mo na? Ang gawin natin ay na tayo? Ay mag-unilevel na tayo. Mag-join na tayo sa MHC Unilevel. Diba? Kasi napakaganda po yan para tayo makatulong sa ating mga kababayan. Di ba? Oh. Yan ang magandang balita dyan. Mag-image sa Unilevel na po tayo. Di ba? Para sigurado tayo dyan. Di ba? Okay, okay. Oh. Image sa Unilevel na po tayo. Para ay wala na tayong problema. Diba? Para wala na po tayong problema. Para wala nang problema. Para masolusyonan ang cancer sa bulsa. Diba? Okay. So, lahat pong gusto magpagnayan sa atin, bukas tayo bukas, alas 9 hanggang alas 6 sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas beside Angeles Cake, Legazpi City. Yan. For further info, you can contact Dr. 0998-975-8121 0998-975-8121. Then yun naman po sa ating ating pong booking OP, ang ating pong outlet owned and managed by Amazing Diamond Arlene, Pabelonia sa Purok 1, Kimantong, Daragalbainer, Shell Gasoline Station, and at the back of
UB Express Terminal going to Pilar Sorsogon. Yan. Ang kanyang contact number 0946 051 9050 0946 051 9050. And congratulations kay Madam Joy Balde na nag-join kahapon. Nag-avail ng ating mga produktong Amazing 4 para mas lalo siya maging healthy. At ganun din yung Amazing Juice with Miracles and Glutathione. Yan. Kasi gusto ni Madam na bumalik yung kagandahan ng kanyang skin. Di ba? Yan. Kasi pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sana huwag kang magsisi bandang huli. Kasi ikaw maraming dahilan. Yan, di ba? Okay. Kasi maraming dahilan, yun marami. Usually pong nagdisisi. Kasi ayaw magdasal para bigyan ng yung kay pinapairal yung kanilang mga hindi dapat naman pairalin, di ba? Diba? Diba? Yan. Diba? Yan ang Diba? Grabe. Yan na po mga numero na pwede niyong puntahan. Diba? Yan na po ang pwede ninyong puntahan. Ay, para kayo ay para kayo ay di ba? Para kayo ay tayo? Di ba? Yan. Yan ang gusto ko. Kailangan po yan. Diba? Ay, diba? Gusto natin kailangan po natin ay kailangan po natin kailangan po natin ay kailangan natin po ay may kailangan natin talaga ay maging maingat, maging di ba? Maagap. Di ba? Di ba? Maging maagap, maging maingat. Di ba? Yan ang dapat natin maingat na, maaga pa. Kasi yan ang importante. Kasi kung kayo ay maingat na, maaga pa, ay maraming magandang mangyayari. Diba? Pero kung tayo matigas ang ulo, ay walang mangyayari sa buhay natin. Diba?
Kailangan maagap at maingat. Yan ang kailangan natin. Andito na pala si Miss J. Oo. Oo, ano napagod ito. Grabing pagod nito. Oo, di ba? Alam mo pag napapagod ay ano yan, kailangan wag natin yan lalo pag napupuyat. O, di ba? Di ba? Pag napupuyat ang tao, mahirap. Kailangan natin yan. Di ba? Oh. Di ba? Yan ang natin. Yan ang dapat unawain natin. Okay. Oh. Huwag tayong kailangan ay gawin natin ang tama. Oh, di ba? Okay, so yan na po sinabi natin. Ngayon po ay pag-usapan natin mga epekto ng kulang sa tulog. Yan. Kung minsan ako rin may problema rin dyan, di ba? Sa kaka-Facebook, YouTube, lagatub ng lagatub, di ba? Madalas sinawalang bahala natin ang mga bagay tulad ng oras ng pagtulog o paggising, pagpupuyat, sobrang tulog at iba pa na nakaugalian natin na sa tingin natin ay hindi naman importante, ngunit ang mga bagay na ito ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Alamin natin ang epekto ng pabago-bagong oras ng paggising at pagtulog ng ating kalusugan. Ayon sa mga pag-aaral na ilabas ng Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang pabago-bago ng pagising oras, pagising sa umaga ay nakakontribute o nakadaragdag sa panganib ng pagkaroon ng abnormalidad na sa metabolismo ng katawan dahil sa pag-adjust ng katawan sa oras ng pagtulog o oras ng pamamahinga ng katawan. Dahil dito tumataas din ang posibilidad ng pagkaranas ng mga sakit o kondisyon na may kaugnayan sa metabolismo tulad ng diabetes, sobrang timbang o obesity at mga karamdaman sa puso. Yan. Okay, kaya po ay natin yan ay dapat alam po natin yan, di ba? Okay. So yan po ang natin. Ayon sa pag-aaral na sinagawa ng University of Pennsylvania sa Estados Unidos, ang mga taong gumigising ng maaga dahil sa trabaho, nakapagdudulot ng pagbabago sa circadian rhythm o nakagisnang takbo ng oras na nakaapekto naman sa normal na paggana ng metabolismo ng katawan. Dagdag pa nila, isa ito sa tinuturing dahilan sa pagtaas ng bilang ng tao na karanas ng diabetes at pagkaroon ng sobrang timbang. Yan. Ay mga maagang gumising. Isinagawa ang pag-aaral sa 447 ng mga individual na may regular o full-time na oras ng trabaho. Sila ay may edad na 30 hanggang 54 at binubuo ng 53% ng mga kababaihan. Sa buong haba ng panahon ng pananaliksik, binatayan ang kanilang pagkain, mga gawain at oras ng pagtulog at pagising sa bawat araw. 85% sa mga individual na binantayan ay kitaan ng pabago-bagong oras sa kanilang pagtulog at sila'y binansagang social jet lag na ibig sabihin ay mga taong mayroong
pabago-bagong oras ng pagtulog. Ang mga individual na ito ay ginakitaan ng iba't ibang ebidensya ng abnormalidad sa metabolismo gaya ng pagtaas ng level ng kolesterol sa dugo, paglaki at ng sukat sa baywang, pagtaas ng timbang, at pagtaas din ng resistensya sa insulin. Okay, kumpara sa 15% ng mga individual na may maayos na tulog. Ayon naman sa Division of Sleep Medicine ng Harvard University, ang ating katawan ay nangangailangan ng pagtulog tulad ng din ang pangangailangan nito ng pagkain, pag-inom at paghinga. Importante ang pagtulog para sa pag-promote ng pisikal na kalusugan, pagpapahaba ng buhay at emosyonal na kagalingan. Ito rin ang dahilan kung bakit pagkatapos ng mahimbing na tulog sa magdamag ay mas maganda ang inyong pakiramdam. Ang pag-isip mo ay mas malinaw at hindi ka masyadong emosyonal. Kapag kulang sa tulog, ang pagdesisyon mode at kakayanang matuto at pag-imbak ng panibagong impormasyon ay mahina. Yan, kasi nga kulang ka sa tulog. Kaya mahina, pati decision making, pati pag-absorb ng mga impormasyon. Ilang oras na tulog nga ba ang kailangan ng isang tao? Iba-iba ang pangailangan ng tao base sa edad, level ng kalusugan at lifestyles. Wala pang research ang makapagkumpirma kung ilang oras talaga kailangan ng isang tao. Ngunit ayon sa National Sleep Foundation, ang mga eksperto ay sumasang-ayon sa sumusunod. Kapapanganak na sanggol hanggang 2 buwan, dapat 12 to 18 hours na tulog. Ako, ganun pala ang kapapanganak pa lang. 3 hanggang 11 months baby ay dapat 14 to 15 oras na tulog. Kapag 1 to 3 years old child ay dapat 12 to 14 oras na tulog. Kapag 3 to 5 years old, 11 to 13 oras sa pagtulog. Kapag 5 to 10, 10 to 11 oras sa pagtulog. Kapag 10 to 17 years old, 8.5 to 9.25 oras sa pagtulog. Pag 18 years old pataas, dapat 7 to 9 hours na pagtulog. Yan. Pag 18 years old in above, okay. At hindi 9 hours pataas. Karamihan naman kasi habang nagkakaedad na ay pabawas ang oras sa pagtulog. Huwag lang sana bumaba sa 4 hours sa tulog kada araw kasi makukulangan sa pahinga ang katawan mo. Yes, dapat. Dahil lahat naman ng tao ay nakaranas ng hirap sa pagtulog, bibigyan ko kayo ng mga tips upang makatulog ng sapat. Itong mga tips na ito, kung na ito ay madalas isinawalang bahala lamang, pero ang Amazing Friends, ang mga Amazing Friends, importante po ito para sa mental at physical nating kalusugan. Yan, di ba? Iwasan ang pag-inom ng alak bilang sleeping aid kasi kapag nakasanayan mo na ito, yan, kaibigan, luto ang atay mo, yan. Tsaka kapag walang alak, mahirapan ka nang makatulog niyan. Yun ang nangyari. Pag kayo po ay ginawa ninyo ang alak na pampa-aid para pampatulog, tapos ang atay ninyo. Mag-relax ka muna bago matulog. Pwede kang mag-stretching, maligo para presko ang matulog, pero patuyuin mo muna ang buhok mo bago matulog. Pwede ka din mag-meditation upang ma-relax ang utak mo. O kaya mag-stretching ka pero yung light lang. Sa unang umaga naman, ang unat-unat ka, sapat na ehersisyo lamang. Dapat din tahimik at dim ang ilaw na kwartong tutulugan mo. Ayan. Huwag masyadong maliwanag. Miss G. Ayan, para makatulog ka. At kung maaari ay disiplina sa paninigarilyo, paunti-unti mong bawasan ang nakukonsumo mong stick. Dahil ang yusi at alak ay pinaisasama mo, kawawa ng atay mo niyan at iba pang mga organs. Bawasan mo din ang paggamit ng gadgets bago matulog kasi madalas
nangyayari kapag gabi ay di ka na dinadalaw ng antok. Yan. Okay. Mga gadgets addict. Yan. Okay. Iwasan ang panood ng TV habang nakaiga at huwag nang pag-usapan ng mga bagay na emosyonal o negatibo bago matulog. Yan. Kaya po, yung may mga juwa-juwa dyan, huwag na kayo sa pag matutulog ay kayo ay nagdiskusyon. Kung minsan hindi nakatulog si juwa. Diba? Kailangan relax lang ang puso. Diba? Oh. Okay, ito naman kapag nasubra naman tayo ng tulog ay delikado din. Ang sabi nga, anything that is said to be too much is dangerous. Dapat moderate lang para maalagaan ang buhay na pinahiram sa atin. Yan, pinahiram lang. Nako. Okay. Ito ang mga epekto kapag nasubran naman kayo sa tulog. Sa pangkaraniwan at normal na tao, ang pagtulog ng 6.5 oras ay tama lang at nagbadulot ng magandang epekto sa katawan. Ngunit kung sobra-sobra na ang pagtulog, magdudulot itong sunod na sakit sa ulo ng ulo. Sa pag-aaral, ang eksperto, ang panakit ng ulo ay bunsad ng neurotransmitter sa utak na siyang naapektuhan kapag sobra sa tulog ang isang tao. Madalas nga ay may mga taong matakaw sa tulog ay malumbay at parang laging mabigat ang katawan. Yan. Diabetes, ang taong palagi natulog ng 9 na oras o may malaking tsansa na magkaroon ng diabetes kumpara sa mga taong tama lang ang dami ng oras sa pagtulog. Obesity, sa pag-aaral ng Slate J and colleges and colleagues, ang madalas sa pagtulog sa araw ay masibleng magdulot ng pagka-obese. Kung sabayan pa ito ng counting physical activity, ay pagkain ng mga unhealthy foods ay 21% ang maging obese. Nakakamatay, maraming pag-aral ang nagpapatunay na ang mga taong mahilig matulog ng mahigit 9 na oras ay maaga ring namamatay o namamatay sa kanilang murang edad. Yan, sobrang tulog naman, masama rin pala. Ano ba yan? Oh. Kulang naman sa tulog, may problema din. Anything na sobra talaga mahirap. O, di ba? Kabaliktaran naman, sobra sa tulog ay ang kulang sa tulog. Alamin ang mga natin ang dahilan pagpupuyat ng ating mga kaibigan. Mahilig magpuyat ang marami sa atin. Bawat isa ay may iba't ibang rason kung bakit nagpupuyat sa gabi. Ang iba ay nag-aaral, nagtatrabaho, nag-abang ng teleserye o di naman kaya ay makita mong online sa Facebook at sa iba pang social networking sites. Osong-oso na ngayon ang pagpuyat lalo na sa kabataan. May ilang kabataan nga na nasa galaan pa rin kahit na madaling araw na. Kung sa bagay, hindi rin naman talaga maiwasan magpuyat lalo na kung may lakad ang barkada o kasamahan sa trabaho. Ngunit may masamang epekto ang pagpupuyat kaya nararapat lang natin itong iwasan hanggat maaari. Ang ilan sa mga epekto ng kakulangan sa tulog ay pagpupuyat ay ang mga sumusunod. Pagiging irritable at hindi aktibo ang pag-isip. Naging irritable at hindi aktibo ang pag-isip ng taong mahilig magpuyat. Ayon sa isang pag-aaral, ang kakulangan ng tulog ay nakasama sa ating puso. Naging sani ito sa pagtaas ng blood pressure sa mga matatanda. Yan, kung kayo po'y matanda na, kailangan po hanapin ninyong Fountain of Youth. Tanungin po ninyo si Doc Joey Bitito. Maaari ring makakuha ng iba't ibang sakit gaya ng heart attack, heart failure, irregular heartbeat, stroke, and at diabetes. Pagkaroon ng tigyawat, marami rin sa ngayon ang nagpupuyat dahil sa kanilang inaabangang teleserye o palabas tuwing gabi. May ilan din na nahilig maglaro ng online games at panood ng telenovela sa online. Mahirap din kasing mamiss ang episode ng inaabangang palabas. Gayunpaman, ang pagpupuyat na ito ay naging sani ng pagkaroon ng tagyawat. Wala naman daw koneksyon ng pagkaroon ng tagyawat sa pagpupuyat. Pero ayon sa isang pag-aaral, ang pagpupuyat at kakulangan sa tulog ay nagbabawas sa ating katawan. Nagbabawas sa ating katawan ng oras upang
makapagpahinga. Ito ay maaari magdulot din ng stress, pagtaas ng insulin at depression. Naging dahilan ang fatigue at pagiging makalimutin. Ang kakulangan sa pagtulog ay naging dahilan din sa fatigue at napalapit sa aksidente. Kapag ikaw ay bumabiyahe at nagpuyat at nag-drive, kailangan mas maging alerto o maingat dahil ito ay naging rason sa pagdami ng aksidente sa kalsada. Ang pagtulog ay importante sa ating cognitive learning process. Kapag kulang ka sa tulog, ikaw ay humina pagdating sa pag-alala at pagkuha ng mga impormasyon mula sa pakipag-usap sa ibang tao. Ayon sa isang panaliksik, kung wala kang tamang tulog ay hindi mo na maalala ang mga bagay na ginagawa mo buong araw. Nakapagpapangit ng balat at nakalalakas ng kain. Nakasira ng balat kapag ikaw ay nagpupuyat. Ito ay naging dahilan ng pamumutla at pagkaroon ng eye bags. Ang tamang oras ng pagtulog ay nagpapanatili sa ating wastong pagkain at kung kulang sa tulog, napalalakas nito ang pagkonsumo ng pagkain. Dahil sa kakulangan sa tulog, para makabawi ang katawan ay mayat-maya kung maghanap ng pagkain. Yan, kaya nga yan po ang problema. Kaya po ay yan po, ano po ba mga dapat tulong po ang Amazing 4 sa sleep disorders. Okay, dahil sa taglay nitong mga ingredients katulad po ng Omega A, ang acai berry has a good amount of amino acids and proteins. These proteins and amino acids helps to produce serotonin in the brain to have a sound sleep. Yan, Omega A. Yan po, Omega A capsule, Omega A coffee, and Omega 1. Meron din vitamin B, vitamin C, vitamin D, magnesium, potassium, calcium, zinc, and other micronutrients can help your brain to improve, to have a good sleep, can help you to treat sleep disorder. Pomegranate, rich and unique bioactive compounds that can be used in the management of various diseases, disorders such as cancer, heart disease, hypertension, diabetes, at nakakatulong din po ito para magkaroon ka ng sound sleep. Pomegranate, andyan din po yan sa Omega A. Blueberry antioxidants can protect you from the stress of a sleep disorder which can cause antioxidation in the body. Kaya magaling po ang blueberry, andyan din po sa Omega A and Omega 1. Elderberry packed with antioxidants and vitamins lessen stress. Pag hindi po na-lessen ang stress po, makatulog ka ng maganda. Multi-5 capsules, merong reishi referred to for its sleep boosting abilities. Nakakatulog para po makatulog ka. Ang reishi mushroom. Miracle C, yan po ay nasa multi-5 capsules at saka sa Omega 1. Miracle C Ester C increase sleep duration, relieves movement disorders, improves obstruction sleep apnea. Ang sleep apnea po ay isang disorder na sa pagtulog. Yung sobrang paghilik o kaya naman ay yung malakas na paghilik kapag natutulog ay pakiramdam nyo pagod o matamlay kayo pagkagising ninyo. Indian gooseberry possessing sedative properties. Ang sedative po ay niresita yan ng doktor sa mga pasyenteng nahirapan makatulog kasi nakapag-relax ito ng isip. Yan. Indian gooseberry po, nasa Miracle C po yan. At Omega 1. Amla can be used to to alleviate stress. Yan. Help in treating sleep disorder like insomnia by aiding in better quality sleep. Yan po ang ating mga produkto na nakakatulong sa sleep disorders, nakakatulong sa sobra din pagtulog. Yan. Kaya po ay subukan ang ating mga produkto Amazing Trio, Amazing 4, and Omega 1 for a mega healthy you. Kaya po ano pang iniintay? Mag-text sa 0998-975-8121. 0998-975-8121 at bukas po
ay andito tayo ng 9 to 6 p.m. At ganoon din po sa ating booking sa ating outlet diyan po sa Porokwan, Kimantong, Darag Albay. Yan po malapit sa Shell Gasoline Station and UB Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Yan, at yan po own and manage si Miss Diamond Arlene Pamilunya. 0946-051-9050 0946-051-9050. Ang maganda po sa atin, may karamdaman ka, matutulungan ka ng aming mga produktong galing sa Amerika. Ang Amazing Trio, namely Miracle C, Mega Multi-5 and Mega 1. At pinagsamang 4 kay binansagan ng Mega 1, ay Amazing 4. Diba ang Amiga 1 naman with 21 very powerful natural ingredients para matulungan tayo kung kayo may sleep disorder, kung kayo may iba't ibang klaseng mga karamdaman. So yan po, at ang sabi nga natin, bakit pa hihintayin natin na magkaroon ng mga karamdaman bago iinom ng ating mga produktong proven and tested? May kasabihan, an ounce of prevention is better than a gargantuan cure, pound of cure, di ba? So yan na po, mas maganda iyong maagap, di ba? Mas maganda po yung lagi tayong advance, di ba? Para hindi po tayo magkaroon ng mabigat na karamdaman. Okay, maliwanag. Okay. Maliwanag. So maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Oh. Di ba? Oh, yan po yan. Yan na po yan. Oh. Di ba? Di ba? Oh. Kasi po ay ano. Kailangan po ay wag na tayo patumbik-tumbik pa. Kailangan ay tayo ay maagap. Daig ng maagap ang masipag. No. Okay. So ito na po yan. No. Ay, by the way, yung ating palang kung pa-contest, Mega 1, TikToker rests. Yan. Ang first prize, 1,500. Second prize, 1,000. Third prize, 500. Sumali na po kayo dito. Sayang po ito. Sayang. Diba? So, yan po ay pumunta lang po tayo sa page ng Doc Joey Bitito page. I-like po ninyo para mapanood ninyo, masubaybayan po ninyo. Ano po na tayo dyan ay kailangan sumali tayo para tayo ay may tsansang manalong 1,500. Ang submission po ng interest extended hanggang Wednesday. Hanggang Wednesday afternoon. Kaya po ay ano yun na natin, ay talagang pausukin na natin. Di ba? Ay, ilan na ba ang labing isa pa lang bata ang nag-join. Sayang po ito, sayang. Dapat mag-join mo lamang at least mga 100. At yun din po ating pa-contest sa lahat ng barangay sa Albay. Coming soon na po yan. Hopefully with the yan po ay ang ating media partner ay PBND-CGB. Yan. PBND-CGB, ang ating media partner, ang the number 1 radio station sa Bicol Region, PBND-CGB. Okay, so ang ating media partner para ipamabalangibog, para po maihatid sa inyo
na mayroong magandang programa tayo, pa-contest, livelihood, may cash, mayroong free membership, mayroong token products. Di ba? Wala kayong ibig sabihin, kailangan lang ninyo mag-like sa ating page, Doc Joey Bitito page, at watch, like, subscribe, and share sa ating pong Doc Joey Bitito YouTube channel, Lagatube channel. Yan. Alam po ba ninyo ang Lagatube? Okay. So yan po magandang balita. Sa sumali na po kayo, wag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Kasi mayroon po yung nagpapatumpik-tumpik. Di ba? Anong nangyari sa iyo? At kayo ay nawawala sa eksena. Di ba? Di ba? Okay. So, ano na ang mga balita dyan? God bless Doc Joey by Brother Ray Tan. Itong spiritual guro na nasa Quezon City. Magandang gabi po Doc Joey. Magandang gabi naman sa iyo. Amazing sharer, Mary Rose Bunagua Malacca. Amazing top fan, Mary Grace Paulate. Magandang hapon po Doc Joey. Magandang hapon din sa iyo. Yun, naano ko na. Amazing sharer, Ami Castañeda. Shout out po Doc. Salamat po. Keep safe po. Salamat din sa iyo. Saan ko kayo sa shout out? Taga saan ka ba? Di ba? Good evening po, Doc Joey. Good evening din sa iyo, amazing sharer. Amazing Sapphire. Miss Happy Baramida. Dan po share at care. Amazing top fan. G. Bayaban Birano. Diba? Diba? Malapit na raw ang birthday ni amazing top fan G. Bayaban. Magbo-blow out daw po siya. Ano ba blow out mo? Baka blow out mo puro embutido. Yung package daw ni Miss G. Bayaban. Wala pa ba yan yung package nila ng pinsan niya raw? May load niya raw na 30 pesos. Ano pong much better? Glo Borbe Baramida. Mas maganda po dyan ang Amazing 4 or Mega 1. Hello po Doc. Hello, yes. Amazing Glo Borbe Baramida. Anong problema mo? Solusyonan natin kaagad. Di ba? Okay. Di ba? Kailan may solusyon? Bawat problema may solusyon. Okay. Amazing sharer, Robe, Jucarisa, Gianan. Hi Doc, hello po, kumusta po kayo? Diba? Kumusta po kayo, madam? Ay, dapat may pang-blow out. Pag binabati ko dito sa ating programa, may pang-blow out. Good evening po, I'm watching from Washington Drive, Legazpi City. Amazing Rosemary Mendina. Yan. Kumusta po kayo dyan, madam? Ang iyong pamilya. Keep safe always. Nung isang araw, pero dati akong may TikTok account. Dati ka may TikTok account. No, di ano mo na. Mag-TikTok ka na. Gawin mo parang labada. Lambada.